1, 2, 3, funk it. Hi guys, it's Steve Vlog. So my name is Jella. And so, ngayon po guys ay nagmumukha ako. Pero kunti lang kakainin ko kasi baka yung tit magsigawan. So, ito po yung ano ko. Si dalawang nips at saka tatlong fruit gel at saka isang happy dreams at saka dalawang polvoron. Okay. Kain na po. Unahin natin ito. Okay, kain natin ito. Tigas po. Tigas. Yun. Ito laman. Lagay dito. Kailang muna. Purple unahin. So, wala nang purple ang dito na. Ito muna unahin. The next is red. The next is yellow. Yellow. With isang orange. Happy dreams. Yung laman is white. Yan. White. Next is fun. Sobrang tamis ng happy dreams. And as next it is sweet pecan jelly. So yun, sweet pecan jelly. Orange po, orange flavor niya. Parang moon. Ganyan. Pero orange. Okay. Tigas. The next is this polvoron. Siya, Polly. So, dito si Siya. Siya. Ang ginagawa ko. Bibili. Hindi. Bang. Gusto mo?
Kap mo muna. Kap. Ano sa ito? Bibili ako pares yun. Bibili rin siya. Okay, wait lang. Wait natin siya. Yan guys, ang binili niya. Ano to? Wait lang, pakita muna kung anong pangalan. Choco bar. Sige, choco bar. Oh. Sa'yo na to. Dit, igad. Oh! Ano? Wait lang, may bumibili. So, yun na po guys. Ay, wala nang bumibili. Siya. May naiiba na sa akin. Ano? Ano yun? Kunti na lang buhok ko. Nagpagupit po ako ng buhok ko. Magkupit po si Tita. Tingnan niyo, maliit na. At Oh, itong bado na to, tingnan niyo. Tingnan niyo, hindi Bago. na pakitang bago. Bago na. Bagong bado. At So, ito. yun. Kakain na tayo. Okay, napakita ko na yan. Okay, kain na. Okay. Diba? Sumabos si Taco na naman. Ano na? Ito na galo. Masaya po siya. Magaling po siya sumayaw. Gusto mo? Gusto mo? Say yes. Yeah. Okay. Lagay ko lang dyan sa'yo. Gusto Itong niya. pulbol ko. Ah, sige. Sa'yo na rin. Ay, wala na si tita. Ito na lang. Oh, thank you. Ha. Lang, inom lang po ako. Inom ah. Tingnan yung ano niya. Tubig niya, oh. Dawat yung kwenta. Wait lang. So, guys, nag-CR lang po ako. Dito sa Antilines yung nagtitinda ng ano. Ayun, oh, nakalimbong ang bado niya. So, okay na po, guys. So, kakain na po kami. Yay! Ito muna. Mula. Ito muna. Ito ang fries. Fries, choco bar. Yeah. Soft. Soft po siya, guys. Ayan, para bibitay, Soft. guys. Parang guys na bibitay. Tignan mo. Kaya nips. Nips. Anong favorite color mo? Yellow. Okay. Tingnan natin kung may yellow. Ayun nga. Yun ang may yellow, guys. Hindi siya, guys, nakakain ng yellow. Malaki lang, guys, ang kinakain ko. Malaki. So, okay po guys. Isa lang yung yellow. Yellow. Violet. Okay, violet rin. Okay. Violet. And orange. No! Stop na. Okay, random colors it on my mouth. Oh, red dalawa. Red dalawa. Red dalawa. Pwede po, guys. Ayun ang isa. Nag-gugulo sa akin. Ilagay natin. Ansa. Oh, tsaka yellow! Oh, yellow. Oh, lilistik ako, di ba?
Yellow circle ulit. Circle. Ha. Ha. Ang. Oh. Kuna po matambag kay Kindo. Ngayon. Sakto ngayon ang pinigdun. Baka ba? Taba. So, okay. Abo. Ano ko na ako, jong lang. Babalik ko na to. Bang. Kasi nabibili guys. Ayun si Ate Lucy. Ay, Auntie Lucy pala guys. So now, Okay, thank you. At ay na guys. So, guys. Hoy! Hoy! Ngayon na po ay tapos na po ako kumain to. Si Sia na lang. Ito pa sa kanya. Butang! Butang! Kain ka na. Okay. Butang! Okay. Kain ka dyan. Ginagawa mo. Oh. Lang, may slippers. Pwede siya gawin ng list. Inom lang ako. Inamang inom. Wala na akong tubig guys. Doon lang sa bahay, guys. Siya inom. Wait lang. Tatapon ko lang basura ko. Tatapon ko. Ah, saan ba sila? Kung nalay ito. Tapos ka na? Hindi pa guys. Pengi. Ayan oh. Pengi. Hoy, yung ginagawa mo. Isa lang. Isa lang. Isa lang. Okay, alay ko. Isa lang. Isa lang. Ano ka ba? Ano mo? Itawan mo ito. Ay, wag! Yun. Alay! Ayan guys, ito po tapos tayo natin itong isa mag... Okay! At isa tigyan mo! Tapusin mo na. Ay, tapon mo! Bulbulo na lang guys ang nasa lagi. Sisi na yun. Pagnagaraanan ko yun eh. Kain ka na! Nagalbag ka nito. Okay na, so yun po guys. Say thank you for watching. Say thank you for watching. Magsabi ka, thank you. Thank you, you're watching. Thank you for. Thank you for watching. And like and subscribe. Like and subscribe. There. And click the notification bell para lagi kayong update sa next video namin. Bye-bye! Bye.